Keso, it's me again, Eden, your Inday Keso, as in E-D-E-N, para sa Sanchez Rock na ayaw nyo naman. So, for today's vlog mga Keso, it will be a fridge raid siya plus makeover. Charot, makeover talaga. Hindi naman siya totally makeover, na-change talaga natin, kundi lalagyan lang natin ng laman. Oh my gosh. So, bear with me. Ayan. So, this is the freezer. So, ayan. Ang daming laman. Ice cube. Oh, wala. Kahit ice cube. Charot. Ayan, may ice. Ayan, magbukas. Ayan, may ice. Ang lalaki. Ito. And then, malinis siya kasi wala naman. Then, ayan. Next. Going down. Ayan. Fresh room. Fresh room. Napaka-fresh. Ang laman, toothbrush. Toothbrush ni Chloe. Ano to? What's this? Flora. Ayan. Sa mga masakitin ang tiyan, present. Tsaka yung mga gamit ni Chloe nung baby pa siya. Like, lalagyan ng gatas and all. And then, going down, ayan, we have here mayonnaise. Sobra sa New Year at Pasko. Charot. May konti pa natira. And then, hotdog na hindi nilagay sa lalagyan dahil kami ay tamad. So, ayan, kuha-kuha lang kapag nagluluto. Diretso na. Yung golden coins. Ayan, awa pa sila. Lalagyan na lang natira. Hindi pa nilabas. Just skills. Going down, ayan, may baso dito, mug pala. Huwag kang bobo, Aiden. Ayan, yung cake namin, ayan, na-torture na po yung cake natin. From this look to this look, ito na po siya. Yung chocolate bars na po yung natira na lang. And then, yung lalagyan natin ng gulay. Ayan, meron tayong eggplant, yung garlic onions. And then, going down, and ito yung ating Lux Organic Soothing Gel. Gold coin ulit na nasa platito. And then, si Mr. Sayote, ayan. Meron tayong biscuit ni Chloe na natira. So, tingnan natin kung anong meron sa ating big box. And diba, meron siyang moist fresh zone. So, dyan ata lumalabas at mapasok yung hangin. Yan, ano meron dito? Ang dumi. Wala talaga naman yung wrap. We're so poor. Crushed grahams na sobra. Ano ata naman ito? Baking powder yan. So, next is andito. O, diba? May toothbrush pa. You have here, ano ba to? What's this? Peppermint infusion na tea. Tubig. Cool fever. Ayan. Vitamins si Chloe. Tapos, ito, may toothbrush. May Nescafe sticks. Kape. And then, going down. Meron kaming, tada, ano ba to? Cornstarch. Cornstarch. Queso de bola, ayan, hindi po siya Eden, kundi queso de bola na hindi nagamit. Comment down below kung anong dapat gawin sa queso de bola. Ating vanilla na nakalagay sa peanut butter na lalagyan. O, di ba, bongga? White sugar. Mix na to. Then, meron din tayong crispy fry at cocoa na andito. At sa likod niya ay merong white sugar na nakatago. Ba't ang daming white sugar? Then, going down, ang kape ng aking kapatid, ni Bossing. Meron tayong Nescafe Creamy White. Baka naman, Nescafe. Yung miswang nag-iisa. So, overall, yan lang po yung laman ng ref namin. We're so poor. How can we survive? Charot. So, ayan.
So, ito na yung malinis na. Ayan. Wala ka nang makikitang dumi. So, sa baba. O, diba? Parang bago. Yan. O, diba? Parang bagong bilis. So, let's put the foods na.
ayan mga kakesa, the final look. Let's open it. Tadang! Wow, may laman na. Oh, di ba? May tocino, may bacon. Dati wala yung laman. Yan, at meron tayo, ano ba ito? Nilagay natin dito. Chicken nuggets. Ayan, and then, yung hotdog kanina, nakita natin na hindi nakalagay sa lalagyan. Tapos may, may pork, may chicken drumstick, and then yung chicken breast, and then yung hotdog. Yan, di ba? Bongga! Ang dami na naman. Once in a blue moon, dito, ito, malinis na, naka-arrange na po siya. Yan, yung tubig, yung tea, ayan, Nescafe Gold, ito yung, mga vitamins, at saka ito yung, ano ba ito, Splendid, ano tawag dito, sweetener, okay, bye, kasi diet tayo, ayan, may lalagyan ng eggs, pero wala yung eggs. Yung eggs nasa island counter. Lilipat ko pa dito. Ayan, yung Eden sandwich spread natin. Ginataang gulay. As usual pa rin yung lalagyan natin. Cocoa, tsaka crispy fry. Ito, yung cream o, mga biscuit. Yung sobra last Christmas and New Year na real mayonnaise. Ayan, may mahabol yung itlog naglalakad. Ito yun, andito yung mga cornstarch. Yung Graham. Diyan yung mga sobra. Dito, diba? Ano makikita natin dito? Andito yung Nissin wafer for Chloe at saka para na rin sa mga malalaki. Meron ding tayong mamon. Dito, mamon. We have here lettuce, broccoli, and cauliflower. Tsaka meron ding cucumber. Ayan. Meron din tayong Nissin na stick wafer tsaka Del Monte na Filipino style tomato sauce. Kasi kapag meron tayong mga gustong lutuin na kailangan ng tomato sauce, so ayan, naka-prepare na. Tsaka ito, para siyang bunker. Parang pang 1 month supply. Ayan, noodles, pansit canton. Ayun, makikita nyo sa glass, nandun yung pansit. Dito, kung kukunin mo tong noodles na to, ayan. Ano yan? May sotanghon doon. So, next. Ito yung next. Ayan. Meron tayong suju, peach, at saka ano ba tong isa? Suju, blueberry. Ayan, good luck. Kung hindi nyo pa nakita yung first time ko mag-try ng suju, may video ako dyan. Just check it out. Ayan, ito yung lalagyan ng peanut butter na may vanilla. Andito yung natin, Lux Organic. Meron din kape, 'di ba? Kape is life, kape is everywhere, ayan. At saka ito yung ulamin namin mamaya. Kami, nilaga, ano ba yan? Sa Tagalog, basta, yun na yun. Ito yung ingredients niya. Chucky for Chloe, ayan yung Yakult para sa suju namin, sa suju bomb. Tsaka ito yung queso de bola, nilagay ko na siya sa platito. Ayan yung cheese wreath. At saka dito, dinispose na namin yung mga gamit ni Chloe nung baby pa siya. Tinapon na namin. And goodbye. Ayun yung toothbrush. Mga toothbrush. Lipat ko pa yung ibang toothbrush dyan. Ito, ano ba ito? Ito ay isang ube squares na... Ano ba tawag dito? Nakalimutan ko tawag dito. Next is ito, M&M. Alam ko, papunta kay Chloe to, pero later part. Dito yung may sayote. At itong orange, lagyan niya ng mga like ginger, onions, garlic, and all. So, ayan na po mga kesa. Overall, yan po ang laman ng ating fridge. Wow. Humabol pa yung itlog. So, yun na mga kakasa. Natapos na natin ang ating fridge makeover. Ayan. So, from napaka-messy na fridge na walang laman, pinalinis natin and then nilagyan natin ng laman. Oh my gosh. So, ayan. Thank you so much sa mga nanood rather ng ating vlog for today. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for you to be updated para sa mga panibagong vlog natin. Ayan, disclaimer lang po ha. Sa mga sensitive ng feelings dyan, hindi po ako like nagmamayabang na ito yung laman ng ref namin, ng fridge namin. Ang sa akin lang po kasi is that it's para bang you're hitting two birds at one stone. Yung merong content ka na sa vlog
At the same time, nalinis nyo na rin yung ref nyo, di ba? So, ayan. Yun lang. Share ko lang. Charot. So, yun po. Please comment down below for any vlog suggestion. And see you on my next vlog. Again, it's me, Eden, your Inday Kesa saying, be blessed and not stressed. And hope to see you on my next vlog. Bye!